Dumalanta ako naman. Good evening, everyone. Pwede Gloria, dumalanta na. Kasi I'm married na eh. Isa, to my cousin, Rowena, best wishes and congratulations to you, to both of you. I love you very much. This is for you. Thank you, Insan. Ayan. Para sa inyo po lahat, music please. Masarap po ba? Yung hinanda ng cozy plate? Ha? Ano ba yan? Parang gutom na gutom pa kayo? Hina? Masarap po ba? Nag-enjoy po ba kayo? Pati sa entertainment? Siyempre, ang gaganda naman ng mga singers ninyo eh. Nag-import pa from Villasis and Calasiao. Ready na po ba? Unang panahon? Okay, please! To my house. Wala